All right, we're live right now. Wala. Kung magla-live yan sa ano, ayan na, live na. Ay, Good YouTube. evening. I really don't know what Sydney I'm doing. time, New Zealand time, Philippine time, Dubai time, Canada time. Here we are at the Real Talk live stream with Kaila Cruz, licensed immigration agent for Australia. Hi, Kai. How are you? Kamusta? Hi, how are you, April? Matagal-tagal tayong hindi nagkita or nagka-updatean. Tama ba? Mga Years, ilang years na yun? dekada. 10 years? 10, Basta 15 years? nakikita ko na lang, umalis ka na ng Pilipinas, punta ng Australia, nurse ka na. Ngayon, lawyer, Migration agent na. migration Migration consultant agent, na. registered nurse sa Australia, at Ano pa? justice of peace. Tama ba? That's correct. That's right. Yes. So, siya po ay ang aking dating schoolmate sa St. Umalis ka na Scholastican ng College, Pilipinas, Manila. punta ng Ayan. Australia, nurse Sorry. ka na. Sorry. Okay. Ayan. Sound test ba tayo do'n? Oh. Hindi Ayan. ako techie, Pakinggan. April. Hindi ako techie. Okay lang, ano ka ba? Oh, ayan. So, marami tayong viewers today. So, shout out sa mga nanonood from Philippines, ulit, Canada, Australia, from your side, um, as well as Dubai. Ayan, si Mayet. Alam ko si Mayet Baredo nanonood yan ngayon. Okay, so welcoming our guest, Kaila Cruz. She's a Scholastican, mother of one. Okay? Isa po siyang registered nurse again sa Australia, isang lawyer at justice of peace na rin sa, is it in Sydney or NSW itself? New South Wales. New South Wales. Okay. So now she's the CEO and founder of ImmicoConsultancy, primarily based in Australia and having satellite offices in Dubai and Philippines. Right? That's correct. Yes. So, with the current situation of this pandemic, I just wanted to check natin kamusta naman sa Australia ngayon. Kasi dati kamusta na tayo sa Pilipinas with Rafi eh. Okay. Sa, I think sa New South Wales, we're back to, normal. Walang lockdown, although we practice social distancing at saka ingat-ingat na lang din na, you wear mask and so on. But in Victoria, parang nandun yung epicenter namin. So, medyo marami yung cases doon, but syempre controlled pa din. But overall, dito sa New South Wales, we're okay. We're back. Wow. Okay. I'm serious, April. Hindi, ganyan talaga tayo. Siyempre, facts muna, di ba? So, hindi Okay. tayo pwedeng mag-go over. Marami tayong pag-uusapan today. So, i-cover natin ang migration options sa Australia since na-discuss natin before. Nag-focus lang kami dati ni Rafi sa student pathway ng New Zealand. So, with you, alam ko, all-in-one package ang pagiging migration agent. So, along with that, we'll share migration options, number one, preparations and cost. So, sa lahat yan kung student visa, visitor visa, family migration, tama? That's Uh, right. at saka, mayroon ba akong na-miss? Dun sa tatlo? So migration, it could be family skilled or as Mhm. a student. Okay. So, next is the sought-after professions ngayon sa Australia dahil alam nating sa kasamaang palad maraming napapauwi, nawawalan ng trabaho, pero tuloy pa rin ang buhay para sa mga Pilipino. Mm. At of course, i-discuss natin, magtatanong tayo ng konting katanungan tungkol sa pagiging estudyante dahil nanggaling ka diyan, 'di ba? Tama? Tama, Nagsimula tama. ka sa student. Okay. Mm. Susunod, dahil nurse ka, registered nurse, Mm. paano naman yung mga options ng mga nurses who are wanting to migrate
or looking for opportunities in Australia. So, isa yan sa touch base natin. At Mm. syempre, ang pagdadala ng pamilya sa Australia, is it a yes or a yay or a nay at this point of time? Ayan. Nako, sa mga na-experience mong mga cases na lumalapit sa'yo ngayon. At pangalawa sa huli, ay pangatlo sa huli, yung IELTS requirement. Naku, bumagsak ako sa IELTS requirement sa Australia, paulit-ulit. So, give up na kami diyan. So, dito na lang kami Mm. sa New Zealand. So, yun na nangyari sa amin. At next, yung time frame ng paghihintay, pagpoproseso, lahat yan, kailangan natin pera. Again, pera na naman ang pag-uusapan, magkano ang mga nagastos. Ayan, isa yan sa mga pains ng mga magmamigrate. At Ang daming tanong, syempre, April. ang daming tanong, sasagutin mo yan. Diyan ka lang, hindi ka pwedeng Okay, umalis. sige. Ayan. Oh, bakit kailangan ng trusted agency na katulad mo? So, yan ang kailangan nating sagutin. Syempre. Okay? So, Okay. start tayo. Okay. Question. Sino mang may question? So, let's greet our viewers there. So, we have Catherine Ayala, Marla Gutierrez, total of 16 people. Let me check. Yeah, 17 people as of now. So, we're still waiting for them to join us. So, hello guys. Live na po si Kai. So, if you have questions, just type it out and she will answer, not me. Hindi po ako licensed. So, siya po ibabato natin sa kanya, hayaan natin siya ang humusga, ayan. So, unang tanong, parang fast talk ni Boy Abunda, hindi ko na Sige kinaya. lang. Okay, okay, eto na. Ang gagamitin I-share ko mo palang naman. language, ano ha, magtatagalog ako para mas Oo. maintindihan ng lahat. Okay? Yes. Yan, Sige. kailangan natin yan sa mga nanonood all over the world. Okay. So, first, ano ang mga migration options na ino-offer mo in ImmicoConsultancy? So, para malinaw sila kung ano ang itatanong nila sa'yo or i-email nila sa'yo. Okay. So, yung migration dito sa Australia, pwedeng family migration, pwedeng Mhm, skilled migration, or mhm. pwede naman business migration. Okay. Unfortunately, kanina sinabi ko yung student, right? But Mhm. student kasi is a temporary visa. So Okay. you cannot really say na let's migrate using the student pathway. However, Okay. when you're a student and you're a graduate here, maraming options, maraming opportunities for you. But when you're Mhm, intending to study pa lang, syempre hindi mo mhm, pwedeng isipin na magma-migrate ako pero hindi maiiwasan yun eh. Parang mhm. lalabas ng pera and so on. So they wanna know. Um, Correct. yun yung mga bagay na alam ko what's behind the student pathway. Kasi yung iba, Mhm, ipapangako lang sa'yo yung pagiging estudyante, yung pag-aaral, pero walang guarantee. So akin, I can check kung ah, yung 2 years ba na iaral mo dito maging worth it in the end or bigyan na lang kita mhm, ng ibang option. mhm. So yun. So, So, honest ka kung, hmm, itong kukunin nagbibigay ka rin ba ng suggestions like kurso na kukunin? Ano oo, ba ang yeah, I mean, kailangan din nila maging honest sa'yo, tama? Kasi yes. parang ano, two-way relationship ito. So, paano kita Mm. tutulungan kung hindi ka rin sa'kin honest? That's true. Well, sa dami-dami na ng kliyente na nakausap ko, imagine ang kumbaga, puro Australian migration yung sa akin. Alam ko na kaagad eh, kahit pa sabihin mo lang sa akin na, oh, mag-aaral ako, anong gusto mong aralin? Parang I would Mm, appreciate kung yung kliyente ko straightforward na sa akin na Kai, wala kaming pathway, pwede bang ano bang masa-suggest mo kasi gusto talaga namin ng pamilya kong mag-stay sa Australia. Ito na ang correct. edad namin, ito lang ang budget namin, posible ba or hindi. So, mas Okay. na-appreciate ko yung mga ganyang kliyente kaysa yung meron ako mga na-experience, oh, I plan to take up masters. Gusto ko sana yung related sa course ko. I will Mm, pursue. Eh, ang skilled migration kasi dito, it's based on the list eh. Hindi naman yung ibig okay. sabihin na you're studying like mga postgraduate degree. Ibig sabihin, I'm looking down on you. But I'm a Correct. migration agent. So, migration agent. So, ibig sabihin, Mhm, um, will it be good for your migration? Yun lang yung sa akin. Okay, you can still choose what you want to study. It's up to you.
Mhm. Pero kung tatanungin mo ko kung leading ba yan sa migration, eventually, I'll give you Mm. an honest answer. Sometimes, hindi lahat. Okay? Hindi Correct. lahat. Yes, So you yes. have to sacrifice and straightforward kagad ako. Sasabihin ko Mm. na hindi yan. It's up to you if you wanna push through with that. Education is Mm. always an investment naman. Oo, Walang mawawala totoo. sa'yo, di ba? Mm. Kahit saan, Mm. kahit saan. As long Especially, as seryosohin mo rin kung ano yung inilabas oo, mo. Kasi exactly. sayang, eh. Oo, Exactly. tama. Um, pag nag-student ka, hindi lang yan basta visa. Yung i-enjoy mo Mm. lang yung mga benefits ng pag-estudyante. Kailangan siyempre may natutunan ka din. So, yun, so family migration, skilled migration, or business migration, yung mga taong gusto dyan mag-invest dito sa Australia. So, let's say Mhm. meron kang 20 million or 40 million pesos, i-stop na natin itong live stream. Contact me now. At process ko ang visa Oh, niyo. yung may mga ganyang milyones ngayon na. Oh, teka, ilalagay ko na kagad ang contact details ni Kai. Lahat 'yan, Dubai. Meron din siya sa Dubai. Meron siya sa Pilipinas na offices. So, takbo na. Ayun, katok na at Grabe. email na agad. Bukas pa 'yan hanggang ngayon. Alam ko, 4 PM pa lang. Oo. Oo. Okay, So, okay. yun. So, sa skilled migration, ano ang kasi ito naguguluhan kami sa mga rules ng Australia. Ang hirap, paiba-iba, state per state, iba ang ruling. So, as a Filipino, sige, ilagay natin sa pagiging Pilipino, saan ba kami lulugar? Ang hirap intindihin ng kanilang mga laws. Okay, ganito lang yan papasimplihin ko ang Australian skilled migration. Okay? Okay, ayan. Kasi para sa ating mga Pilipino, ang palagi lang natin kasing naiisip, makaalis sa bansa natin. Bahala na Exactly. kung anong mangyari. Mm. Okay? Mm. Um, so, kung ang naiisip natin na parang, naku, ang swerte-swerte ko kung makakarating ako ng Australia. Actually, babaguhin ko ang thinking nyo. Okay? Hindi bubuksan ang skilled migration kung hindi kayo kailangan ng Australia. So, Australia needs you more than you need to be in Australia. Okay? So, Okay. it helps the economy. So, nagbabago-bago ang batas kasi depende kung ano ang kailangan nilang workforce. Do you think yung Australia ipamamigay lang nila ang PR ng ganun lang? Okay? Hindi, Um, oo. ang pinaka-concern nila is yung bansa, yung mga negosyo dito, at kung anong mangyayari sa ekonomiya. So kung kailangan namin ng mga IT, kukunin namin yung mga the best of the best, meaning higher points, may mga point system. Ngayon, naglalabas na sila ng mga regional, mga DAMA, regional visa. Kasi gusto nila i-promote naman na lahat ng tao nasa city eh. Gusto nila ipakita Mm. na, sige employers, magtayo kayo ng negosyo dyan sa regional, we will support you kung walang mga tao, walang mga gustong magtrabaho. So, ano naman, para ma-attract naman nila yung mga skilled workers, o ito, bibigyan namin kayo ng mas mabilis na PR, dito kayo magstay naman sa regional area. So ano yung So, pinaka-probinsyang open ngayon na malayong-malayo sa city na alam mo? 'Di ba iba-iba kasing state. Sabihin natin Northern Territory, ang yun, layo yun, oo, nun. oo, O oo, Northern ang layo nga Territory nun. sa may Uluru. Okay, doon ka Ayan. sa kung where the what do you call this, the first people of Australia talaga nandun sila. Okay, Tasmania Hmm, din. Tasmania nga. Maganda rin sa Tasmania, pwede rin doon. Ano pa ba? Ano pa ba yung ano yung tanong mo uli nun, yung sa parang sa skilled migration, bakit pa iba-iba? Tapos, at Mm, the same time, ang gusto ng Australia, magpapasok sila dito na talaga namang world class. 'Di ba? Yung hmm, same level, hindi ka maging liability, gusto namin asset. Okay? tama. So, Lahat siguro ng bansa ganyan ang thinking talaga, eh, 'no? Yung oo, mapapakinabangan. ang Australia very multicultural. So basically at the end of the day, kahit born ako sa Philippines, may iba sa Chinese, we're all Australians now. So kami yung rason bakit yung economy ng Australia ay kumbaga stable, malakas, kahit pa may COVID, namimigay ng ayuda sa mga negosyo. Alam mo yun, kahit normal na kami, wala kami lockdown, there's still like support. They won't wait for you to beg. Sobrang ganda nung parang how they plan the whole parang migration, ano bang tulong ng migration, ano makakatulong, hindi siya madamot.
ang sarap. Masarap lang talaga tumira. That's why, Okay, ayan, nandito, yan, go on. just to cut you short, I just want to say hello to Mariette Barredo who's in Dubai right now. She's watching and she's actually in the middle of the process para makapunta ng Australia. So, I think Mm. PTE na lang ang kanyang inaasikaso ngayon at hindi niya matapos-tapos. So, Mariette, ayan Ano na. ba ina-apply niya? Ano ina-apply ni Mayet? Accountant siya sa Dubai ngayon. So, Okay? I think skilled migration ang kanyang target. Mm. Okay, good luck, Ayun. Mayet. Contact me if you Ayan. need any assistance. Alam mo na, Mayet, ayan na ito ang contact Yung number. office namin sa So, Burjuman. Oo. okay. So, kailan mo tinatag itong kumpanya na ito? Kasi, curious kami bilang schoolmate mo dati, lalo na ako. Bakit biglang malapit sa puso mo ngayon ang pagiging, migration agent? Um, November 2017 ko mini-start tong ImmicoConsultancy dito sa Sydney. During that time, nag-work pa ako sa emergency department as a registered nurse. Hindi ko talaga alam kung saan ako dadalhin nito. But before that, I have to do a postgraduate degree din, postgraduate diploma sa migration law, tapos mag-e-exam ka sa Department of Home Affairs ng 3 araw. So, kung yung mga taong naiisip na parang gumising lang ako at sabihin ko sarili ko na, oh, migration consultant na ako. Hindi sa ganon. May proseso. So, you have to go to uni, you have to pass the exams, kala mo bar exam, and at the end, hindi siya natatapos doon. Sinong kliyente mo? Graduate ka na nga, may lisensya ka na, pero wala kang kliyente. Okay? So, doon na lang siguro nagkakatalo kaming iba-ibang mga agency. May iba masyadong nag-focus sa pera, money-making machine. Ako kasi, ang naisip ko na lang is, if before sa emergency, I save lives, now, I want to save the future. O, di ba? Ambisyosa. But Wow. because kasi, I've experienced it myself kung gaano kahirap ba na mapunta sa isang bansa nang walang plano, walang strategy, kumbaga hindi pinag-isipan yung tinapon ka lang doon. Parang ayoko nang maranasan yon. And kung yung mga tao na parang ibang agency kasi basically it's about visa processing lang eh. Mm. More on ipipasa mo yung papel mo, bigyan ka ng visa. So for me, I clear it umpisa pa lang na we are more than just visa processing. Okay? Right. We wanna see, yeah, go on. Okay. We have one question from the viewers, from Mm. Marites de la Rosa. Ma'am, pwede ba akong mag-apply as skilled migrant po? Auditor po ako dito sa Pinas for 20 Mm. years, pero 45 years old na po ako. Ano po ang possible pathway ko po? Okay. Of course, very skilled ka kasi yung years of experience mo, auditor ka. However, 45 ang cut-off ng Australia. So I would suggest you apply New Zealand. New Mhm. Zealand advisor din ako. So New Zealand skilled migration, 55 ang cut-off nila. And then Mhm. once you get your PR and you really want to stay in Australia, use your New Zealand passport or your New Zealand permanent residency to live in Australia. So Ganon mga din. 50 So, years old ka na nun, ma'am, gano'n, okay. paglipat mo ng Australia, ganyan. Kasi mga Hindi 5 taon naman. dito, Kung ngayon, 5 years hindi. ang citizenship sa New Zealand. Hindi, So, PR 50 lang. na If PR you don't have, lang. oh yeah, PR lang. So Okay. basically, para lang ma-bypass natin yung age limit na 45, doon tayo sa 55. At the end, same goes. So, eto alam ko yung isa nating, yung last week mo, New Zealand license advisor din siya. Yes. Hindi naman conflict kasi wala akong balak na parang isaturate ang New Zealand. I'm just using New Zealand as well as an option para makapunta pa rin ng Australia yung mga taong medyo lagpas na sa 45 yung age. Yun lang yung purpose. Okay, Yeah. naintindihan natin 'yan. Okay. So, Okay. back to migration options. Nasa skilled, migration na tayo. So, matagal, paano ba? Ano bang mga sa tingin mo mga propesyon ng mga kailangan sa skilled migrant? Like give 5, top 5. Okay. Eto Okay. sana nung kabataan natin, okay, umattend ng Australian migration ng mga magulang natin. Oo Okay, nga, wala nun, kasi eh. para hindi na humaba-haba ang prosesyon eh. Alam mo, una-una sabihin ko, carpenter, locksmith, Okay. carpenter, locksmith, chef, cook, Hmm, automotive. Okay? okay.
Ano pa ba, yung parang sabi ko sa sarili ko, pag binabasa ko palagi yung mga list, skilled occupation list na, bakit di na lang ako kasi pinag-aral ng nanay ko ng locksmith, magbubukas lang ako ng pinto. Alam mo yung 5 minutes, $300, 5 minutes, $200, di ba? So, hindi Oo. siya ganun ka-technical. Meron pa, air conditioning, plumber. So, ako kasi, okay, I do process lahat ng iba-iba. May engineers, may nurses, may Mhm. teacher, may Correct. physiotherapist, Mm. halo-halo. Pero mas ewan ko ba, parang mas tabang-taba ako sa puso ko pag yung tradey sa Pilipinas. Tradies, oo, tawag Madadala mo dito to dito. tradies, eh. Oo. Madadala mo dito kasi parang ang dati kasing palaging paniniwala natin diyan sa Pilipinas is kailangan university, kailangan Graduate, top oo. 4. Yung top 4 nga lang ng eskwelahan, eh, ng Pilipinas para So, magkaroon ka ng magandang buhay. ang TESDA ba, qualified sa inyo na, kung nag-aral sila dun, ano-ano yung mga Okay, ano, qualifications? I'll explain about TESDA, Okay, okay? gusto natin 'yan. So so yung TESDA, unfortunately, hindi siya same level ng Australia. Okay. However, para sa mga trade na work, kung grabe naman na experience mo, may 15 years solid experience ka, pero wala kang background nito, they do recognize prior learning. Parang may gagawin lang sila, i-convert, pag-examine ka, i-assess ka. But this will be on the parang mga trade lang, Okay. okay? Pero there are certain occupation, like for example, registered nurse. Hindi naman pwedeng hindi ka graduate ng university para mag-registered May nurse, okay? difference, Yes. oo. Yun yung Lalo mga na kung professional, license, okay? oo, licensed na regulated, Exactly. tama, Wala kang okay. background nito. So, bale, professional yon, okay? Ang problem lang kasi, sa professional, actually, okay, hindi siya problem kung yun na yung simula mo. Pero if you're gonna start your career in Australia, tatanungin mo ko, oh, ano, K-12 ako dito. Gusto ko lang talaga mag-Australia, mag-migrate. Ikaw kayo mag-decide ko saan ako. Eto sabihin ko. If you go university, syempre, maganda naman. Pero gagastos ka ng, let's say, 50 to $80,000 just Okay. to qualify for permanent residency. Hindi Mm. pagka-graduate, PR ka na ha. Hindi, Kasi oo. natik lang natin yung box. Okay, how about, dun tayo sa vocational naman. Kasi doon sa skilled Okay. occupation list, halo-halo siya. Mm. May makita ka doon, may accountant, biglang jump sa air conditioning. So, yun yung parang sa isip ko, at the end of the day, lahat 'to mapi-PR. Bakit do'n na lang Mm. tayo sa cost effective? Sa Yung parang diretso, oo. life skill pa, hindi yung pinilit mo yung sarili mo. Ilan ba dito ang nag-university at nag-nursing, nag-accountant, nag-engineering kasi pinilit ng magulang, itaas ang kamay. You know? Hmm. Parang, 'di ba? Parang ang sarap kaya nung feeling na parang ano, na mag-aral ka nung something na gusto mo. Kasi hindi Nag-enjoy, hindi oo. hindi naniniwala yung sa atin eh na pag nag ano lang tayo nag-trade kunwari, ayoko mag-university, mag-aaral Mm. lang ako sa TESDA. Oo. Parang hindi siya future ba? In comparison, dito sa New Zealand, 'pag nagtawag ka na magre-repair ng tubero, 'yan, per Hmm. hour at kung wala namang sira, may call out fee. So, mas mataas Exactly. iba ang bayaran, grabe. Hindi ko alam talaga saan nanggaling kasi yung thinking na yun. It's just a job. It's just that, parang, porket kasi yung parang medyo madumi yung nadumihan yung damit, ibig sabihin, it's a dirty job. No! Ah, It's a yeah. decent job. It's a Mhm, decent mhm. job. It's just that some people, they're not used to just staying in the office. Parang Correct, yes. magkukurbata and doon. Parang, may iba, they enjoy the building a house. Mm, Maggawa ng mga, magkalkal ng mga kuryente, mm, electrician. But, mm. they earn a lot of money, they can provide a decent job for their family here. Sana nanonood yung ano ko. Meron akong isang client, si Sir Jovencio. Skilled tradie rin siya sa Oo. Pilipinas. Ang sistema kasi dito, okay, if you're a skilled worker, Mhm, regardless, skilled mhm. worker, professional in the Philippines, kung Okey. gusto mong pumasok ng hindi ka na mag-aaral, you have to go through skills assessment. Okay? Skills Mm. assessment will depend on different types of skills assessing body. Okay? For example, kung ikaw ay tubero, okay, sasabihin mo, magsasubmit ka ng mga papeles mo na nagsasabi na nag-aral ka ng pagiging tubero, nagtrabaho ka ng pagiging tubero. Okay? Pag okay na yon, sila ang magsasabi na, okay, 15 years experience mo, oo nga, wala kang pinag-aralan ng pagkatubero, pero nakita ko yung job description mo eh.
pasok na pasok siya sa Australian standard. So, o sige, payag kami. So, pag once nakakuha ka na nun ng skills assessment, so, ang sinasabi ng skills assessment na lahat ng ginawa mo, Australian standard. So, basically, license to bero ka na dito sa Australia. Ganon. Kahit wala ka Oh, pang ah, visa. Okay? Yung visa, okay. okay, ang visa kasi is lahat ng papasok ng Australia, kailangan ng visa. Okay? Ang visa Okay. ang magsasabi kung gaano ba tayo katagal magse-stay dito, temporary ba, permanent ba, anong rason ba't ka nandito? Nag-aaral ka ba? Bibisita ka lang ba? Mag-aasawa ka ba? Ano bang gusto mo? Bakit ka nandito sa Australia? Everyone. Ang mga New Zealander, you get visa on arrival. So, may visa pa rin kayo. Walang pumunta dito ng walang visa. Except for businessmen na may APEC card. So, yun, Mhm. fast lane yun. Pag negosyante ka, pwede ka makapasok, papakita mo lang yun. So, okay. Pag may skills assessment ka na, kahit nasa Pilipinas ka, pwedeng tumakbo ang papel mo. Kahit nasa Dubai ka, Saudi, kahit saang lugar ka, it's all online. It can be processed offshore. Hindi kailangan mag-resign sa trabaho. Paano kung yung iba kasi ang ginagawa, April, Oh. nagre-resign na. Meron ako mga clients na nag-seminar, nag-resign na, pumunta Hala, sa akin, sabi, okay. Miss Kai, I'm ready. Nag-resign na ako ng work. I don't encourage that. I want Oo, my hangga't hindi client sigurado, wag kang mag-resign. naintindihan ko, gusto siguro Excited. nila 100% focus. Pero kasi ang sa akin is, just do Australia as your plan B. Okay? Your work is important kasi you have to live pa rin. You have to pay for your Hmm, bills. Swerte mo yes. kung single ka. Eh, paano kung may pamilya ka? May anak, may Hmm. asawa. Hindi naman pwedeng ang mga anak, wag muna kayong kakain Mag-o-Australia si Papa. So, relax muna tayo. Hindi pwede yun eh. I 'Di have ba? one question from our viewers, sorry. Sige. Hi, graduate po ako ng banking. This is from King Errol Go. Mm, Hi, graduate po ako ng banking in finance. Is there mm. a way po para makatuloy dyan sa program? I think ibig niya sabihin program na hindi po ako skilled worker. So currently working as a tax analyst in a BPO company. So Okay. hindi siya skilled. Ano ba, paano ba ang ating take dyan? Okay, ito. Ganito ko i-assess kasi siyempre habang tumatagal, I've been doing this for 3 years and talagang sinimulan ko siya, itong ginagawa ko is sa mga seminar, ang dami ko nang nakausap. So pretty much I've developed like a formula how I can give you an advice. So si King Errol, lang itatanong ko sa'yo, ilang taon ka na, King Errol? Saan ka nag-aral? Kasi may Mm, level ang mga school. Hindi lahat ng correct. gumraduate ng bachelor's degree is equivalent to bachelor's degree in Australia. Sometimes, it's equivalent to an associate degree or diploma. May requirement ang bawat type of what do you call this occupation. Maraming nasa skilled occupation list na finance. Depende kasi kung ano yung specific Finance. role mo sa finance. Okay? Eto, hindi ko sinabi na ang migration ng Australia para sa skilled workers lang. There's a lot Mhm. of job opportunity for professionals. Finance manager, tax auditor, internal auditor, external auditor, accountant. May Okay? sumagot, 25 Okay. years old daw siya and sa PUP daw PU, siya. okay. PUP and banking and finance. Pero meron ka bang experience sa banking finance? Ayan, 'yan. King Errol, pakisagot po, maghihintay kami. And ayun, ipagpatuloy po natin ang sinasabi ni, Kai. Okay. So, anyways, ganun yun. So, parang ang ine-explain lang kasi namin is alam na nating lahat ng mga Pilipino, pag graduate ka ng university, pag meron kang degree, it's talaga naman may chance ka. Pero ang akin kasi is, I wanna promote na even yung mga tao na hindi nakagkaroon ng opportunity mag-university is pwedeng mag-Australia. Okay? So, wag mong ikahiya kung nagkakalkal ka, nagbubutingting ka ng aircon, ng mga sasakyan. Kasi yan ang mga ano ngayon, mga in Mga dito na in. job. So, calling Oo. all automotive, mechanic, Aircon, yeah. aircon, ayan, Electrician, plumber, electrician. welder. Yun. Okay. So, aside from skilled worker, student pathway, business, how about yung mga gustong bumisita lang ng Australia? Kailangan pa ba may sponsor? Ano bang mga dapat namin tandaan kung magtatanong kami sa'yo? Okay. So, ang sponsor kasi maraming meaning. Okay? So, yung visitor visa namin may tatlong streams. Okay? Just the Mhm. tourist stream,
family stream at saka business stream. Minsan may mga negosyo dito sa Australia na iniimbita nila yung mga empleyado nila sa Pilipinas, yung mga satellite offices nila or may for trainings. So that will fall under business stream. Second is yung tourist stream. Okay? It is, Okay. yung tourist stream, explain ko sa lahat. Okay? Kasi lahat tayo takot sa visa. For some reason, takot sa Mm. immigration. Bakit ba kayo natatakot sa immigration? Mga kriminal ba tayo? Wala naman tayong ginagawang masama. Correct. Okay? Oh, tama. May point ka dyan. Ang Oo. purpose lang ng pag-apply ng visa is parang gusto lang nilang malaman na legit ka ba talagang magbabakasyon. Okay. Ano Okay. talagang rason mo? Kasi kung ang ina-applyan mo dito is madaling kausap ang mga tao, maraming visa, daan-daan. Kung tourist ang pinasok mo, sa pangalan pa lang naman, tourist visa eh. So, ang ini-expect sa'yo, magtuturist ka. Tama, mali. Exactly. May iba Oo. kasi, nakalimutan, na tourist, ang Tourist dami lang ng sila. plano. Oo. Dami ng plano sa buhay. Permanent migration pala. Okay? So, ang next is, okay, eto na. Okay? So, tourist. Anong gusto nila? Anong gusto nilang mga taong pupunta ng Australia? Siyempre, pag Okay. magtuturist ka, magtutour ka. Oo. Pag nag-tour ka sa abroad, kailangan mo ng pera. 'Di ba? Yun So, ang ang tanong titignan nila, nila, di ba? Oo. exactly, anong panggastos mo? Tapos, kung ilang araw ka magsistay ng Australia, magkano ba ang hotel dito? Yun lang yung basihan. Yung iba kasi sobrang OA na mga pinagpapapasa na halatang-halatang may planong iba. May plano sila. Magtuturis ng 5 araw pero dala 2 maletang malaki na. Parang nagpa-despedida na sa pamilya and all. Parang, okay, Mga don't get next me year wrong. na po ako babalik. Ganon. Ganon ang mga Ito fake. Okay, si Errol bumalik. None so far, pero I'm willing to explore any type of work that your consultation can offer. Ayan. Okay, Like you said, Errol, makakatuwid lang ng Australia. Errol, meron akong isi-share later ni April yung how you can book a consultation with me. Okay? Oo, So post Sydney natin time yan. lang to. So yun yung akin na dun kayo magbo-book lahat ng consultation with me. It's free kahit saang bansa ka. Basta lang sundin lang yung Sydney time. So Okay, whatever Errol, schedules there is Sydney time. sa Facebook ng Titas of the South, paki-message kami, i-email ko sa'yo yung booking link para kay Kai. At another question, how about HRM graduate with 5 years experience in a hotel? 34 years old, may pag-asa ba? Okay, anong klaseng experience sa hotel? Maraming experience kasi sa hotel eh. Okay, be specific guys. Nako, kailangan natin yan kasi si Kai alam niya kung ano ang direksyon na pwede mo puntahan. So, be Correct. specific kung nandyan ka pa, Miss Corey, Noga, feeling ko nandyan ka pa. Be specific ano ang experience mo sa hotel. So, meron kasing housekeeping eh, 'di ba? Pwedeng chef ka sa hotel, pwedeng manager, pwedeng Yes, that's ano ba? correct. Support sa loob, Oo. admin support. So, be Baka may IT specific. din doon sa hotel, Oo, 'di ba? kompleto. Oh, may Oo, IT, full package. accountant, lahat. Oo, Correct. managers and stuff. So let us Correct. know first, okay? So, mabalik tayo dun sa tourist, Okay. April. Yung sa kasi takot na takot yung mga tao sa financial. Okay, when you're applying, parang common knowledge naman na pag magtutour ka, kailangan mo ng pera. Minsan magtutourist, walang bank certificate, walang bank statement. Well, paano, 'di ba? So dun pa lang Mm. na for forfeit na yung parang tingin na sa inyo is hindi kayo genuine tourist. Okay? Saan kayo pupunta? Yung sponsor na binabanggit mo, April, hindi Oo. kailangan na yung sponsor mo ay permanent resident dito or citizen. You just have a reason to visit sino bang kikitain mo sa Okay. Australia? Sino? Ganun, Okay. nagising ka lang, gusto mo na mag-Australia. Ganun sila mag-isip. So, Oo. kunwari ako, sasabihin nyo, dahil ngayon, after itong live stream, sulat yun na lahat, bibisitahin namin si Kai. Magmi-meet Okay. kami ni Kai Good. sa Sydney. Ganon, okay? So, ngayon, yung isang stream, so kailangan may trabaho ka. Kung wala ka, 'di ba sabi ko una, may source ka ng pera. Kailangan may Okay. panggastos ka. Hindi natatapos yun doon. Ang next na tanong sa'yo, saan galing ang pera? May trabaho ka ba? Or naman may Mm. negosyo ka? Hindi pwedeng, Sumulpot wala lang yung lang, pera. Oo, walang mayaman lang proof. ako. Pwede ko na, mayaman lang ako, gano'n. Pwede naman yon sa mga iba nating Okay. kababayan, kung Oo. mga elitista, di ba? Yung talaga Cash hindi on na, hand agad, 'di ba? Oh. So, okay lang yon. Pero kung kunwari, hindi ka mag-fall nito na wala ka talagang part na wala kang work, hindi naman common yun sa Pilipinas din na walang trabaho, walang bank account, pwede ka pa rin mag-apply ng tourist visa on the grounds that you have a family member here.
okay, na citizen or Okay. PR and willing to put a bond na papupuntahin ko yan, alam ko hindi niya nami-meet ang criteria, pero Sagot ko siya. magga-guarantee kami. Oh, ako, Okay. papel ko ang guarantee. Okay? So, yung mga in-invite lang dyan ng kaibigan na student, kaibigan na ganito, na wala namang bond, huwag kayong matakot, hindi kayo hahabulin ng immigration. Okay? So, Okay. yun. So Okay. bumalik si ah Kure, sabi niya ay room attendant po. Sorry, ayan, to be Okay, specific sa room kanya. attendant, unfortunately, wala siya sa skilled occupation list. Walang Okay. shortage. Sa Australia, marami ditong room attendant. What I can suggest, if you're really interested with Australia, you can discover other occupations na sa hospitality that you can Mm. study, like chef or cook. Okay, that's a 2-year, 3-month course. And then, pwede mo na rin mailink kasi, di ba, experience mo sa hotel. 'Di ba? Hindi lang siya basta room attendant. Sometimes you serve guests din ng food and so on and so forth. Okay? Okay. There's one more. There's another question. Edward Allen Calapatya, UPLB grad po nagbabalak mag-migrate as an agriculturist worker. Is it possible po mag-process during pandemic? Okay. Ayan. Okay. Si Edward ba yun? Kamusta, Edward? As of the moment, yung mga processing ng mga skilled migration, tuloy-tuloy pa din, kahit mga student visa. Okay? The only visa that I will not encourage people to apply is tourist visa. Kasi, anong point? Okay. Paano ka Wala. mag-tour? Pero lahat either skills assessment, either kahit ano pa yan gusto mo mag-aral dito for next year. Actually, yung mga schools open na for January next year. Ang Wow! pinag Dito meron kaming mga wala. clients na Oo. na approve na yung visa nila offshore. Ang inaantay na lang ngayon kailan magbubukas ang border. Okay? Hmm, However, okay. I'm also sinasabi ko rin sa mga client ko na for example January yung pasok mo, may visa ka na, 'di ba? Pero close pa Hmm, yung border. They will just defer kung sarado pa ang border kasi yung pagsarado ng border, may rason yan, may purpose yan, hindi lang yan basta ginawa for that. isinara, oo. Exactly. We're trying to be to parang maging safe dito. Okay? Yun lang yung rason doon. Kasi it will cost Australia millions or billions of dollars para lang sugpuin yung COVID na yan. Okay? Yun yung purpose Okay. doon. Okay. So siya ay 1 year and 7 months as job order tapos currently as an agriculturist na permanent. So ayan, tinitingnan niya yung options niya daw kung Sorry, ano agriculturist. yung job order? Para ba siyang contractual? Parang ganon? Ayun, okay. Edward, pakilinaw po at para masagot po So kayo ni agriculturist hindi ko let me just check ha kasi pwede ayan, tayo mag-ano ng skilled occupation list para ayan. sa Tinitingnan mga niya na po tingnan para sa'yo, natin. Edward. Pero definitely, ayan, masuwerte yung mga nag-a-apply as student ngayon, except for tourist, migration, for skilled Tuloy pa migrants din. din. Yep. In Australia, napakaswerte nyo dahil sa New Zealand lahat stop. Okay? Lahat ng Ah, processing. Pwede kang mag-submit pero hindi yan maa-assess, hindi yan decision. gagalaw. Walang Pero desisyon. alam mo, may point naman kasi lahat nga nagbibigay 'di ba ng support sa mga businesses. So Correct. parang kung ibig sabihin the businesses cannot afford anything at the moment just to Yes. survive lang. So bakit sila kukuha ng Nang nasa ng labas. mga tao pa, 'di ba? Correct. But ito naman, temporary lang lahat 'to. 'Di ba? Parang andito na tayo sa last stage nito eh. I just feel like ito na yung last quarter after 2021, it will be a lot better. So start your application, yung kung kailan mong dumaan sa skills assessment. So ito na. For agricultural, ang meron agricultural consultant, agricultural engineer, agricultural scientist, at saka Okay. agricultural technician. So, Mm. lahat sila ina-assess ni Vet Assess except for Engineers Australia sa agricultural engineer. Okay? I can discuss further. You can contact me. Okay? Ayan, Edward. Um, meron bang way dito na pwede kong i-send yung send yung link nung parang booking para Ah, makita nila? I think pwede sa chat. Sa chat, Nasa makikita ba nila?
Puwede kong ilagay ito, sandali, isinend mo sa'kin yun, eh. Oo, yun na lang para makita ng mga tao na if you wanna book, that's real time. Kunwari bukas, tingnan nyo kung ano availability ko. Pwede nyo isingit, that will be half an hour, at least half an hour of free Australian migration. Pag-usapan ko anong gusto mo, pero direct to the point. You cannot expect me to give you a general explanation. Yung masyadong broad pa na ano bang gusto? Gusto ko, I wanna know, alam mo na, ano bang gusto mo. Pero kung tatanungin mo lang kung gusto mo mag-Australia, anong meron sa'yo, masyadong maraming meron dito para sa'yo. Okay? I Okay, want ito it to na, be specific. Yun. ipe-paste ko na, lalabas diyan. So, ayan yung link, www.appointfix.com, ImmicoConsultancy. So, nandiyan na, pinost ko na sa chat link para sa inyong lahat kung gusto ninyo. At ito pa, ilalagay ko pa siya para makita nyo rin sa screen. Ayan. So, ayan, nasa screen na natin. Kunin nyo na lang po, kopyahin para sa inyong info, para directly na po kayo makipag-ugnayan So kay ako Kai. yan. Pag nag-book kayo dyan, ako ang makakausap nyo. Okay? Walang mga parang sub-agents, education agents. Direkta Ako po lahat yan sa yan. kanya. Diretso yan. Kasi alam ko para kay Kai lahat may personal touch. Hindi niya papahawakan sa iba yan dahil pangalan niya ang nakalagay dyan. That's true. Okay. So, eto na. Nasabi na natin ang mga options. Anong pwede nating puntahan? Ano 'to? Pera, 'di ba? So, Pera. ayan, mabigat na naman ang loob ng mga taong nanonood kasi pera na naman ang Walang kailangan. libre. Wala, April. oo, Libre. Ito okay. nga, in all honesty, yung student visa processing ko, libre po ang processing. Okay, yan, Oh, winave ko ayan. na $2,000 to $3,000. Okay, kaka-wave ko lang nung July. Pero yung visa application charge at yung tuition fee nyo, kayo naman ang magbayad. Oh, may nag-book na daw, Diba? Kai. Si Rance Ay, Joseph, I talaga. just booked Okay, an sige. appointment for tomorrow. Ayan. Oh. Rans, punong-puno na ako bukas. Parang wala ata akong pahinga. Parang 13 na tao. Nakalimutan ko na. Ay, that's alright. That's alright. I love what We I ap do. I love what we I do. actually appreciate the time you've given us today kasi alam ko hindi yata humihinto ang telepono mo sa kakasagot dahil Totoo. akala natin ang mga migration agent, licensed immigration advisor, sila yung mga walang trabaho ngayon. Pero hindi. Non-stop daw ang pag-ring ng telepono mo, tama ba? Tama. Kasi siguro, nung nag-start yung COVID, syempre natakot ako kasi lockdown. Actually, ang winori ko muna yung mga kliyente kong nandito. Okay? Kasi Okay. mawawalan sila ng trabaho. Yung sunod naman is, syempre nag-worry din ako for Immico. Pero hindi masyado kasi low maintenance naman ang buhay ko eh. So when you're living a, low maintenance, okay lang yan, basic needs covered yan kahit hanggang 1 taon. Okay? So ang ginawa ko noon is, nag-worry ako, yung iba-iba ang response ng mga migration agent. May iba, sinafety na yung sarili nila. So, meaning, parang, ayaw na magbayad ng office, wala nang kliyente. Pero ako, ang naisip ko kagad, maraming magiging loss dahil dito sa nangyari. Na bigla na lang nag-lock yung border, biglang hindi nagpapasok. Sinong nakakaintindi na mag-explain? Lahat ng migration agent to have a consultation, mahina na Oo, $150 to lagi. see a migration agent. Mahina. So inoffer ko yung service ko for free. Call me anytime. Parang a-advisean kita anong ginagawa mo, anong visa mo, nagpapanik ka ba, gusto mo ba i-extend yung visa mo, no problem. So yun yung Okay. naging trabaho ko nung COVID. So ngayon naman na nung lockdown. So nung na-lift na yung lockdown, bumalik na ako ng office. Doon naman yung mga clients locally, overseas na siguro na-appreciate yung ginawa mo. Kaya nakita din nila na parang, during, Sincerity, oo. yung parang, during this time na everyone's being selfish and trying to protect themselves, ikaw nandiyan ka pa na parang, hey, come, I will help you, ganon. So, kaya na-appreciate ko naman, hindi po ako nagko-complain, pero just be patient with regards to your processing sa akin. Kasi ako lahat gagawa niyan, walang madali. Okay? At ayoko na parang nira-rush yung mga Totoo. bagay kasi it's your future. Okay? It's like an investment. Okay? Ano nga yung sabi ni Kai? Your success
is my success. Oo, Totoo 'di ba? yun, totoo Oh, 'di yun. ba? Kasi I just feel like every client, okay, bonus na lang kasi yung ano yung fee. Of course, this is my job. Everyone wants to get paid for the job that they do. Pero bonus na lang yon. Pero ang sa akin kasi, I get really fulfilled every time I see one kababayan, one client na approve ang visa, especially if it's a permanent visa. 'Di ba? Okey. Parang ang sarap ng pakiramdam you've been part of that, success sa kanila. Yun. Mm. So, Kai, bumalik si Edward, biglang may tinanong, do you advise sa situation niya as agriculturist, mag-skilled worker or mag-student visa to uplift? Okay. Ilan taon si Edward sabi niya? Wala siyang sinabi, pero sinabi lang niya 1 year and 7 months as job order, which is hindi permanent, contractual. Yun Na pa lang. So, anong role? Ito, regardless it doesn't really matter kung anong type of employment yan, kung contractual, as long as you did the job. Like for example, hindi naman natin kasalanan kung hindi tayo ino-offera ng permanent position eh. Pero correct. as long as you're doing that job as a registered nurse, that's still considered your experience as a registered nurse. Okay? So, contractual, 23. full of plan. He's Oh, 23, 23. bata ka pa. I Oh, think if you're gonna go skilled migration, medyo mahina ang paper mo. Kasi yung 1 year, 7 months. So I would require at least 3 years ng experience. Okay? okay, So 3 yung years mga daw, 25. Edward. So if you wanna come to Australia, you wanna further your knowledge, okay? Si Edward yung taga UPLB, di ba? Go Oo, ahead. siya. Okay? Look into it. Baka gusto mo nga look into vocational courses din para hindi siya masyadong expensive. That will be good as well. Okay. So, may nagsabi, si Errol, booked an appointment for 9 a.m. So, pakilinaw daw po, is this PH time or Australia time? I No, think nasa Australian Pilipinas. time. Sydney time po tayo kasi ako yung kausap nyo. Okay? So you Okay. So, have to wake up 7 a.m. yan sa Pilipinas. sa Pilipinas. Okay. Okay? Errol, you got that? Okay. Next. If Tapos sabi dito, i-ready nyo na yung specific kasi this is minimum half an hour. Okay? May okay, 30 sunod-sunod yan ng mga minutes. clients. Okay? Okay. Sabi ni Corey Noga, if in case I am a skilled worker, how long is the experience needed? For example, sa welder daw. Okay. For skills so depende. Ano ba yung pagka-welder niya? Nag-education ba siya ng welder o nag-experience siya ng welder? Ano ang background niya? So I Okay. wanna know your So, background. Paano ka mhm. naging welder? Ilang taon ka na naging welder? Okay? So Okay. these are all important bago tayo magde-decide ng skills assessment. Okay? So, Skills assessment. At saka anong Edward, passport ang hawak niya ni Corey ayan, Noga? What please. passport are you holding? Are you from the Philippines ba or another country? Okay. So, balik kay Edward. Edward, kakasabi lang ni Kai, 5 years of experience, hindi 3 years. So, you might have to work more years No, on that 3 years. particular 3 years, pwede? Oh, 3 years. At least 3 years. Three Okay, years ayan, experience. Edward, Solid. book ka na ng appointment bukas. Ready na. Okay. Chika tayo later. Oh, Tomorrow. sige. Okay, so balik tayo sa preparations and cost. So, unahin natin yung pera para lumuwag na yung pakiramdam natin kasi yun lagi yung naiisip ko eh. Alam mo, pag pera, hindi ko alam saan ko kukunin. Alam mo yun? Pagka may pinaplano ka, hanggang kailan ako mag-iipon. Ayan. So, bigyan Okay. na natin ng target yan. Okay. So, when you plan to go overseas, kahit ano pa yan, kailangan mo ng pera. Okay? But there is a way, may strategy, hindi yan kailangan one-time payment. I understand nakakatrauma yung ibang mga agency na ang ginawa is lahat bayaran mo ngayon na. So what I do, what I offer my clients is stage per stage. Okay, bago ka atakihin sa puso ng buong migration mo kung magkano gagastusin, which is sometimes the cost na bakit nagba-back out yung mga tao kasi feeling nila hindi natin kaya yan. Okay? What I do is, start muna tayo sa stage 1, skills assessment. Gantong amount lang. Okay? Ang babayaran nyo. Usually, a skills assessment application will cost $1,000. Medyo onting few hundreds more or less. Okay? And then we charge 1,500 for the processing. Okay? Yun lang ang Okay. papaproblema ko sa'yo. Okay? Why? During nagtatrabaho ka dyan, ipasok natin yung skills assessment mo. Okay? It's like, you will know, ano ba ang standing mo sa Australia? Pasok ka ba o hindi? Okay. Okay. O Yun next, pala. pasok ka mo. O sige, ginambol mo yung sabi natin $3,000. Ginambol mo. Okay? Tapos, nagkaroon ng positive outcome.
Okay? Ngayon, next stage na to, ang sasabihin ko sa'yo, okay, this time, tingnan natin ilang points ka na. Okay? Mm. Ilang taon ka, iko-qualify kita. Kung gusto mo talaga i-push, pagpasok tayo, hindi ka pa magbabayad ng daan-daang libo. Okay? The only time, okay, that you will be required to pay for your visa fees, let's say $10,000 for family kayo. Kung mag-isa ka lang, $4,000. Okay? Wow. $4,000, ibig sabihin nun, na-invite ka na ng immigration. Ibig sabihin, you are one of Okay. the chosen ones at mag-grant na ang visa mo. Diba? Mhm. Yun yung So, may rason. Ibig kasiguraduhan sabihin, na yon. Hindi ka maglalabas exactly, ng milyon-milyon sa hindi ka sigurado. Yan ang mga exactly. license na regulated na totoo lang. Migration agent. That's right. Oo, migration Kasi, agent. that's true. So, sa amin, is like parang ako, yung iba kasi, Miss Kai, send mo na ako ng quotation ng lahat. Hindi. Per stage muna. But I'll give you a rough estimate magkano. Pero hindi yan required at the moment. Paano kung hindi ka makapasa ng stage 1? Diba? So I want Oo. you to focus lang in stage 1. And then, once we progress slowly, ganun siya. Parang, I make it simple to people na parang ito is, kailangan siya strategic planning. Hindi siya yung Okay. basta ura-urada naglabas ka ng say 1,000,000, feeling mo ma-PR ka na agad. Hindi siya Hindi, ganun. hindi gano'n. Ang Okay. skilled migration, ang skilled Mhm. migration actually doesn't need a bank statement or a bank cert. Kailangan lang ng pambayad ng fees. Unlike Okay. yung mga student visa, tourist visa, you need to show proof or evidence of financial kumbaga kung saan ka kumukuha ng pera. Okay? Okay Pag po, pag skilled okay. migration hindi kailangan. Okay? Okay. Balik tayo. Edward, do you advise mag-PTE, NAATI, hindi ko alam 'yan, kayo Nati. magsasagot diyan, and Mm. mag-skill assess na? Okay, Edward, ganito, okay? I would suggest you Google skilled occupation list. O, di ba? DIY to. Google skilled occupation list. Check if your current position or occupation is on the list muna. Kasi kung wala kang occupation na na-identify, anong ipapa-assess mo? Only the ones who are on that list ang pwedeng mag-qualify or mag-push through with skills assessment. Okay? Okay. Yes, if you want NATI, that's fine. That's additional points. PTE, yes, definitely start looking into English test. Okay? Hindi lahat, ang kailangan lang namin is, okay, pwede bang, itong English test na to, aside from financial, lilinawin ko. Maraming tao ang natatakot sa English test. Okay? Okay. Kumbaga, I've met some people na kinalimutan na lang ang future kasi ayaw mag-take ng English test. Bakit ba tayo natatakot sa English test? Do you know why? Australia, New Zealand, Canada, US, UK. These are all English-speaking countries. Okay? Correct, And this yes. test, IELTS, PTE, OET, Cambridge, TOEFL, ito yung mga test na kayang mag-measure ano bang level ng English mo. Because we're gonna be Mm. paying you professional fee, professional amount of salary, but we wanna expect a professional level of English too. You know what I mean? Fair, equal, di ba? Two-way, Kahit ang, oo. exactly, ang galing mo nga ang RN, pero hindi ka makapag-communicate, paano? Di ba? Paano yung mga When pasyente you're mo, 'di ba? Oo. remember, you're gonna enter here as a skilled worker. Ibig sabihin, pag-approve ang paper mo, the day you can, na dadating ka ng Australia, trabaho ka na kaagad. Hmm. Pwede ba yun na parang, ano daw, hindi ko naintindihan. They don't care. Kung pagpasok mo dito, April, kunwari, engineer ka, or IT, alam kagad nila na naintindihan mo sila. Hindi sila galing Pilipinas, hindi yan nag-English eh. Wala Oo, silang time para doon. napakahirap, Okay, oo. yun yung purpose ng English test. Okay? Hindi siya pampalamuti lang ng papel nyo. Okay? May purpose siya, may rational siya. Okay? Okay, there's one here, ah, Simply G, LG, refuse po yung aking application for tourist visa. Ano po ang ma-advice niyo sa akin? No work po ako ngayon. Isa po akong registered nurse. So eto na, registered nurse na nga siya. Okay. Okay. Simply LG, kailan ka nag-apply nung application mo for tourist visa? Tsaka anong reason nila for refusal? Is it your unemployment? Okay, kasi naman wala kang babalikan or wala namang source of funds. Okay? Yan, So oo. maybe look into, if you wanna, reapply, pag open na ang border, you can speak to me. I can read your refusal letter.
I can parang get more yung parang information from you. Okay, and Mhm. then we can make another application. A refusal is not bad. Okay? Mhm. It means we didn't meet the eligibility criteria of that visa. Ibig sabihin, pwede ka pa mag-apply pag nasa labas ka ng bansa. But if you're Okay. in Australia at na-refuse ang visa mo, medyo hindi na, limited yung galaw natin. You have only one chance. So, hindi sa masama, hindi ka kriminal kung may refused visa ka, lalo na sa basa. You just have to submit another application na medyo mas okay na yung mga dokumento mo. Diba? Okay. So, Simple LG, ayan, kaka-address lang. So, nag-reply siya na last Feb daw at nag-lockdown pagka-March. So, dun sa refusal, you can tell Kai more about it when the border opens. Okay? So, King Errol, on an average, how much po ba ang naging expenses sa pag-a-apply po? So, sinagot na ni Kai yan, step by step, na ibigay niya na po. Sino From yun? Clay, Sino yung Si Errol ulit. okay. So sabi niya, how much po ang nagiging expenses sa pag-a-apply? So Depende na-address kung mo na, na-applyan oo. niya. Okay. So Clay and Kian, ma'am, ano po ma-advise mo sa akin? Plan ko sana makapasok ng Australia. I'm here now in United Arab of Emirates, working as document controller. Ang document controller ba is sa mga list natin, Kay? Let me check ha. Kasi parang di ko pa siya nadaanan eh. Parang yung document controller kasi, hindi siya yung highly parang technical na type of work na kahit yung mga locals can do it. Kahit yung mga students, yung mga Mm. nagpa-part-time dito can do it. Okay. Hang on, nagising yung anak ko. Saglit lang ha. Hang on. Wala sa skilled occupation list yung document controller. Okay, ayan, Clay, nasagot na po ni Kai. Wala. Wala po siya. So, It doesn't ah, mean, okay, although it doesn't mean that you cannot migrate to Australia. It just means that if you're gonna choose a document controller pathway, wala siya. So, you have to move on from it or you just check other countries, baka meron sila. Okay? kung mag-aaral siya, ano ang magiging nearest course na or program niyang puwedeng pasukan para at least ano man lang yung experience niya or wala talaga as a document controller? Actually, okay. Kung wala na, okay, ang sabi kasi ng lahat ng tao, number one na tinatanong sa akin, Miss Kai, kailangan ba malapit sa course ko yung aaralin ko sa Australia? Okay. Kung sinabi ko na nga sa'yo na yung document controller wala sa list, bakit ba magma-master's degree ka pa ng document controller at Oh, bachelor's degree? ayan, Bakit hindi tayo ayan. mag-move on? Okay? However, syempre, magiging magiging hot seat ka sa immigration na bakit ba? Ba't gusto mo talaga mag-aral? Kasi when you're applying for a student visa, it's a temporary visa. Okay? Hindi Meaning, yan you have to show permanent. that you're a genuine student muna. Okay? Pag nakalusot ka doon, makikita mo lahat ng opportunities for students, mga nag-aral dito, mas maraming opportunities for permanent residency. And they actually give points. Pag nag-aral ka dito, di ba, ang very, contradicting na medyo, na parang, if pag nalaman nyo na plano ko mag-migrate during my application for student, ayaw nyo kami papasukin. I-refuse ang visa. Pag naman, after namin mag-aral at nalaman nyo na gusto namin mag-migrate, may extra points pa kami. So, that's how it is. Okay? We can never Ah, question that. Pero, yun. okay. So, ayan. Thank you for that. At least na-address natin yung kay Clay and Kian. So, back to preparation and cost. Gaano katagal, for example, ang skilled migration sa Australia? Ayan. Gaano katagal namin paghahandaan? Anong profession ni Clay and Kian? Yun nga, document controller daw siya. Document controller. Okay, kung document controller ka at no na, you have to look into another course. Dalawa ba kayo ng partner mo? Anong skill ni partner mo? Okay? So, Ayan, it sige. depends. Kung mag-aaral ka, you're looking at least 2 years na mag-aral to just create another occupation. Okay? Okay. All right. So, ayan. Next is yun nga, preparations and cost. So, ano ang pinakamatagal na visa na i-process, na pina-process ng Australia? Kung may migration ba ito, depende ba 'to? Alam ko tourist mabilis lang, eh.
Ano yung pinakamatagal? Oo, sa mga options ng Okay. Yeah, meron. visa. Lang lahat ng visa. So ito yung mga protection visa, mga refugee visa. Okay? Sila, I'll okey. give you a bit of a bit of like idea lang about this protection visa, refugee visa. Okay? So this was created for people na talaga namang in danger in their wherever they are. So yung mga ibang tao kasi nasa sales talk dito na, oh, apply ka na lang nitong visa na 'to, magkakaroon ka kaagad ng Medicare, magkakaroon ka ng, work rights, okay? Don't do that, especially if you have plans for your family and for yourself kasi dead end yun, especially if you don't have a legitimate reason that you are really in, Apply, danger, okey, okay? These oo. are for people from the war, yung mga ni-rape, yung mga, kumbaga hindi nila kasalanan pero Oppressed, kailangan nila oo. yes, oppressed, okay? So don't abuse kasi hindi ka makakawala sa immigration, ire-refuse lang nila yung paper mo. Okay. At 'pag na-deny ka dun sa visa na yun, meron ka ng It track would be, exactly. natata Kasi nag-ano ka ng ano eh, ng, kumbaga, nagsabi ka ng false na ano, na mga statement. declaration, Gumawa ka ng oo, storya na, na hindi totoo. na ano, isipin mo, pumunta ka ng Australia, nag-eroplano ka, nakangiti ka pa pagpasok ng immigration, sabay pagpasok dito, biglang ano, refugee ka pala. Do you realize maraming mga tao nasa ano pa, immigration clearance, mga nasa labas ng Australia, mga nag-boat, na ganun sila ka-desperate na ng gusto nila ng safe place. Okay? So, ibigay na natin yun sa kanila. Huwag na tayong mag-shortcut. Okay? Okey. So, pagdating sa cost, ang student pathway ba ang pinakamahal na pathway para sa'yo? Hindi, hindi, hindi. Hindi pa Hindi, yun? hindi, hindi, Hindi hindi. pa? Hindi. Okey. Kasi alam mo, nagiging mahal lang naman siya. Alam mo kailan siya nagiging mahal? Pag hindi mo alam anong ginagawa mo, aral ka lang ng aral. Okay? But Ayan. sometimes if especially if like for example you're gonna do the study, you're gonna further your study in a university. Of course, it will cost a lot of money. Okay. Hmm, However, isipin mo para saan ba tong inaaral ko? Okay, if you just feel like studying, that's fine. Like for me, okay, eto, nag-aral ako ng migration law. Okay? Hindi ko siya inaral, it will cost me, let's say, kahit mga locals, kami ng citizens dito, will still cost me like $15,000, $16,000 per semester. Okay? So that's 30,000 a year. Pero ano ba ang purpose ko? Ba't gusto ko siya mag-aral? Ba't gusto ko pa mag-aral? So, makakapagtayo naman ako ng business after that. Diba? okey. You look into that. Pero, for example, we're looking at, kunwari, gusto nyo mag-vocational course na may pathway, eventually, pwedeng matik ang box. But of course, hindi yun ang kailangan maging main purpose nyo eh. Hindi pwedeng, ang Hmm, main purpose mo ay mag-aaral ako kasi gusto ko mag-migrate. Mare-refuse ang student visa mo. The first okey. thing you wanna do is acquire an Australian education. And iisipin mo na if all else fails, saan ko gagamitin to sa Pilipinas? Paano nito mapapabuti yung buhay ko sa sarili kong bansa? Ang cost na Yes, you're looking at is, let's say, $25,000 for the whole course. That's 2 years, 3 months. Okay? And you 25,000. only pay every term. Hindi buo ang bayaran. Ewan ko, may ibang Ah, agencies daw na kinukubra na lahat ng buong 2 taon. Sometimes, so terms, binubulsa na rin nila yun. so may ibang terms na kunwari sa isang taon, 4 terms. Okay? So sa four Okey. terms na yon, ang kailangan lang na tuition fee, so kung 2 years, 3 months, that would be 9 terms in total. So kung 25,000 divided by 9, so mga 3,000 every, so $3,000 every, what do you call this, term. 1,000 Mm, every month. Masama pa ba loob mo nun para ka nag-aral lang nun sa mga mamahaling eskwelahan sa Pilipinas? Di ko na lang babanggitin kasi baka sumikat sila. Diba? So it's the same. It's not too expensive. But, syempre pro-Australian education ako eh. Nag-aral din ako ng Pilipinas. Ang daming mga extracurricular subjects na hindi kailangan. Ito, very straightforward, di ba? Hindi ko ayan rin na. alam Walang bakit. halong ano 'yan, Si, Morena Palawania, ma'am kung tourist po, ano ang mga requirements? May business po ako ma'am at may coconut plantation po ako. Matagal na po. Wow. Gusto ko mag-tour sa Australia o magdala ka na rin ng Hasyendera. coconut, oh. Hasyendera si Madam Morena Palawana. Okay. As of the moment, I don't encourage tourist visa, but feel free to contact me. Okay, once mag-open yung border, follow my page.
Hmm. ImmicoConsultancy sa Facebook kasi Ayan, nag-aalagay ayan ang dito na Facebook when name it is ni open, Kai. you can contact me anytime. Siguro by the end of the year, medyo mas looking better na tayo and we can apply for your tourist visa. At sa kakasabi mo pala ngayon parang sa akin obvious naman na ma-approve ka, okay? Basta yung nabanggit ko lang, okay? Okay, sought after professions. Okay, tapos muna tayo sa process at requirement. Sige, nasa preparations and cost tayo. So, process and requirements. Um, Syempre kung student ang ina-applyan mo, may mga Hmm. requirements pa rin 'yan. Tama. Okay. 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 Actually, pinadali ko yung requirements na yan kasi ako talaga, I like to make the process simple. Okay? So, dinivide ko siya sa 4. Okay? Ito lang yon. May mga ibang tao nagpapanik kagad just thinking about ano bang requirements, ano bang requirements. Miss Kai, sendan mo na kami ng checklist para makapag-antay na kami. Ito lang tatandaan nyo ha. Number 1, identification. So, lahat ng dokumento mo na may pangalan mo at picture mo, itabi mo na sa isang folder. Passport, ID, lahat ng klase ng ID mo, ilagay mo na yon. Okay? Verification kung sino ka ba. Number 2, lahat ng mga Okay. dokumento mo for education. So, meaning, TOR, diploma, lahat na nag-aral ka, kahit ano pa yan, certificate, and so on. Number 3 na klase ng mga dokumento is employment. Kasi hodang sa overseas, iba-ibang bansa, ano mga payslip mo, COE mo, kontrata mo, agreement mo, pakitabi na po yan sa isa pang folder. And number 4, lahat ng financial documents nyo. So these are for the temporary visa ha, tourist or student. Okay? Financial Okay. documents. Ano ba mga financial documents? Hindi lang po to bank statement na 2 milyon. Palagi ganyan ang sinasabi sa akin. Miss Kai, totoo po ba yung 2 milyon na bank statement? Okay? No. Okay? It depends on what you want to do in Australia. Kasi may computation ng living cost dito sa Australia. So, businesses, pwede rin siyang maging considered as financial documents. Okay? Yung mga payslip mo, that's also a financial document. Of course, you need bank certificate. Depende Gaano kung katagal kay yung bank certificate? Kasi pwede akong recent. maglagay lang ng 5 milyon, 2 milyon bukas may Ah, pera na ako, okay. Oh, ayan. explain ko yan. Okay? Yeah, that's possible. Okay? That's possible. If you wanna put 5 million, nang hiram ka kahapon sa kapitbahay mo, but if the officer, okay, ang case officer naka-receive ng papel mo, nakaamoy, wala ka kasing mga proofs saan galing tong mga Pera, pinaglalagay eh, ng pera, oo, they will further scrutinize your paper. yun They will lang. ask for a bank statement. And how you gonna provide the bank statement na kahapon lang, they will say that, okay, obviously, you just put that 5 million for the purpose of the visa application. Hindi Okay? So, genuine, oo. okay. So, ang sa akin, hindi ibig sabihin na milyon-milyon ng pera ma-approve kagad. Okay? We have to establish a story. So, every time marireceive ng case officer ang mga papel nyo, ang training nila is magduda kagad sa inyo. Totoo yan. Kasi they work for security, border ng bansa. So, ngayon, Okey. every time bubuklatin ang papel nyo at makikita ang mga requirements, that's the time they will realize, ay, mali pala ako. Ay, legit to, daming documents. O, sige, approve. Okay? So, umpisa pa lang, Okey. so you have to convince them na, hello, Australian case officer, legit ako, ito yung mga documents ko. Okay? Lalo na kung makita nila na, hello, ini-nominate na namin si Imiko. Para talagang naintindihan niya, di ba? Siyempre, si case officer nakita, ay, maganda track record ni Imiko, good girl yan. So, Oo. thank you, Imiko, for doing parang kumbaga, pinadali mo yung trabaho namin kasi inayos mo na yung mga documents and so on. Meron akong, i-insert lang. Maraming mga forum, okey, may Facebook group chats, may forum outside, some, websites about migrating to Australia, student pathway, lahat na, skilled migration. Minsan, hindi lahat credible, eh. So, ah, I mean, Titas of the South would really advise na mag-consult kayo sa mga migration agent at saka sa mga licensed immigration advisor. Kasi hindi rin masasagot ng mga kapwa nasa forum niyo, oo, sige may experience sila, tama ba Kai? May experience sila dahil nasa Australia na sila, nakakapagbigay sila ng info. Pero yung kung 2018 pa yung experience nila, yung mga nagtatanong ngayon,
hindi na 'yun valid, tama ba? Kasi nag-iiba Hindi ito, talaga. every application, unique siya. So, kahit pa kunwari tayo sabihin natin April ganito, ano ka, accountant ka, accountant din ako, nag-aral ka sales Oo, ko, nag-aral din ako sales ko, nag-aral tayo ng Lasal, parehas tayo Lasal, sabay tayo nag-apply, you cannot expect that you will get the same result. Okay? Siyempre, kung okey. maayos, na-tick natin lahat ng criteria, of course, you will get the same result. Pero remember, iba-ibang case officer ang kukuha ng paper nyo. And every case officer will have different views on how to interpret the law. Okay? Malay Okey. mo, may naging jowa yun na Pilipino na heartbroken, eh di patay ka, Pilipino nakuha ang papel mo. Apektado pati ikaw. No, no, Damay kidding kang aside, ganito, gano'n. the case officers actually, okay, they have to, decide on a paper na lawful. So, pati yung Okey. pagre-refuse nila, kailangan nasa batas. May Kasi kung reason, okey. hindi, yung mga katulad ko na ko, hahabulin sila na, hoy, excuse me, natik namin yan, bakit mo nire-refuse yung kliyente ko? Yung mga ganong, may mga eksena, okay? Okey. So ngayon, nasagot na natin yung sought after professions. Eto na, maraming nurses sa Pilipinas na Isa ako dyan. gustong umalis Oo. ng Pilipinas kasi unang-una, aminin na natin mababa talaga sweldo. Mm-mm. Pangalawa, ikaw pa ang nagbabayad ng test mo sa COVID at Mm-mm. patotoo 'yan, okey. Totoo lang. So, ano ang Unfortunately, ano may ang ban future ata sa nila? Pilipinas ngayon eh. May 'Di ba ban may ba parang may ngayon? batas, parang may ginawa yung Hindi I'm not sila sure puwedeng hindi ako umalis. updated. Hindi ako updated Okey, kung ano yung batas ngayon. Pero 'di ba nagsabi na bawal lumabas yung mga nurses na magpunta ng overseas kasi kailangan ng okey, naka-hold Pilipinas. sila ngayon, Oo. okey. But, okay. Para sa mga Ah, gustong mag-Australia dyan ng mga nurses, okay? You can start going to the Nursing and Midwifery Board ng Australia through APRA website. Ang APRA po ay ang PRC. It's a self-check. Okay? Yung first application mo ng portfolio, wala pang English test yon. Pwede ka na mag-lodge ng paper mo. I think $600. Oh, yan, dami ko ng information binibigay sa inyo. Ha. oh, Puntahan nyo pera na lang ulit, through Visa. Okay? $660. Okay? You don't need to go to an agent. Wag na kayong magpautong sa agent. Agent din diretso. ako ha. Pero kasi Okey, I like getting paid for yung talagang job na talagang tinrabaho ko, hindi yung inutuko lang yung client ko eh. Yung ganon. So, and then you can come back to me once you get your registration. Kasi pretty much straightforward na nandun eh. So, APRA website, Nursing Midwifery Board Australia, nandun na yung mga instruction, hindi mo kagad kailangan ng English test. Okay? So, okey. pwede mo na i-lodge ngayon. Online lang naman siya. Malay mo, malift na yung ban dyan sa Pilipinas na hindi pwedeng umalis. Just to give a clarity, gaano ka katagal na registered nurse sa Pilipinas para ikaw ay makita ng Australian government na, "Ay, puwede 'to." Okay. May bridging course pa ba ang Australia Wala ngayon? nang bridging. Okay. Okey, wala ng bridging course. Ang nagbe-bridging program na lang po is yung mga naka-receive ng letter before March sa APRA na pwede sila mag-bridging program. But anyone who applied after March is ano na sila, yun na yung bagong OBA pathway. Okay? Yun na yung mag-NCLEX, mag-OSCE. So go to the APRA website and then you can just do your self-check. Okay? APRA is Okay, experience. AP, A-H, A-H, AH, PRA. APRA website. AHPRA. Okay. So guys, those who are nurses who are watching right Or now, so healthcare professionals, okay? Healthcare professionals, you have to be a registered healthcare professional here first, okay? So PRC yung equivalent nun sa atin. At kahit saan ka okay. nag-aral sa Pilipinas, kahit sa probinsya, basta may PRC license ka, ibig sabihin equivalent yung pinag-aralan mo sa Australia. Another Okay. thing, yung sa nurses, okay, just to be a registered nurse in Australia, just registration lang. Ang kailangan mo experience 3 months. Okay? Okay, 3 months. Versus Three sa New months. Zealand, 5 years, ha? Hindi pa ako tapos. Hindi Three pa ba? months, Okay, ito na. ma-register ka lang. Ma-register ka lang. Okay. If you wanna apply for permanent migration, you need at least
minimum 3 years experience. So, 'di Meron ba? pang Parang kasunod kung yung 'yan. ibang tao may excite masyado do sa 3 months, hindi nila tinihan yung end goal, eh di na-registered ka nga, ano naman nangyari? Parang nabitin ka, ang dami mo nang ginastos na pera, 'di ba? So, Oh, these are na-excite. the type of job that we do. We cover the whole. Okay? Hindi yung parang, oh, sige, pwede na. Pero, it doesn't mean na wala kang 3 years. Hindi ko sinasabi na totally wala ka ng chance. Okay? May iba kasi na talagang fight, fight, fight kahit 3 months and then talagang para sa kanila yung mga bagay, they're very lucky na mga exception to the rule. So, may mga ganun namang cases. So, if you have 3 months experience and gusto mo lang ma-registered sa Australia, go for it. Parang wala ka pang plan mag-migrate. Kung if you wanna migrate in the future, you will need at least 3 years experience. Hot, profession pa rin ba ang nursing sa Australia Oo, ngayon? oo, pero, since kasi, ang Australia naman kasi 'pag mas maraming pinapapasok na, mga workers na gano'n, they're very smart. Hindi sila yung quantity, quality din. So, they make sure na Okay. everything's regulated pa din. Okay, they're gonna be policies in place all the time, okay? Na parang, hardcore siya pero hindi ibig sabihin na okay na lang kahit wala ng quality 'tong mga nurses na 'to, eh. Parang, they gonna make sure there's programs, kunwari, wala kang experience, masyado or kahit galing ka sa Pilipinas, you still gonna be may nurse educator ka pa rin kasama, so you're gonna feel safe. So, Okay. ang concern kasi ng nursing sa Australia is that, there is a certain, population ng mga nurses na baby boomers na parang, magkakaroon ng shortage kasi lahat magre-retire, may gano'n. So, Okay. continuous 'yun. At ang trabaho nating mga nurses hindi mapapalitan ng mga makina, okay? So, Hmm, yung tender loving care natin sa mga pasyente natin, kahit anong mangyari, hindi tayo mapapalitan ng mga machine, 'yun. tama 'yan, Eh, how about yung mga aspiring caregivers? Naku, marami tayong mga kababayan na from Singapore who are also caregivers there, who are looking at options. So, isa na dito New Zealand, lalo na Australia. So, meron pa bang puwang ang mga caregivers sa Okay. Australia? For some reason kasi, yung caregiver or aged care worker or individual support, personal care assistant, yan ang mga tawag dito niya na, hindi siya part ng skilled migration. Okay? Okay. Kasi, yung skilled migration, meron siyang minimum amount ng sweldo. Medyo kasi mababa yung sweldo ng mga carers, eh. Parang nag-regulate yung government na, okay, sige, magpapapasok tayo ng skilled worker. Pero kailangan at least gantong amount, $60,000 ang dapat sahurin nila. Okay? Oh, So with the with the aged care worker, marami siyang work dito. Like for example, patok siya sa mga student visa holder na mga nurse ang experience, wala pang registration. Yan ang usually mga nagiging part-time job dito. Okay? So for kung ang gusto niyo is migration, hindi siya talaga, pathway, wala siyang oo. pathway. But if you Wala. want job, kung dumating ka dito galing student, yan ang experience mo, meron ka kagad job. Maraming nursing home na kailangan ng aged care worker. Okay, kailangan mo lang ng certificate of they're happy na yung previous certificate mo sa bansa, tanggapin nila, that's all good. So, if yan ang line ng work mo, either look into being a registered nurse here or an enrolled nurse. Diploma of nursing lang yon. Okay? Pasok din Okay. siya sa migration. Yun. Okay. So, ayan guys, narinig niyo kung ano ang mga puwede niyong paglipatan or 'yan yung mga totoong sagot na hindi kayo bubulahin, hindi kayo Oo, hindi kita pangangakuhan. bubulsitin. Sorry Okay. for the language. Oo. Okay, ito na yung mga kinakatakutan, eh. Ito ayoko rin 'tong pinag-uusapan kasi bumagsak ako dito, eh. IELTS requirement ng Australia sa mga licensed profession dahil napakataas ng requirement nila. Meron akong kilala, hanggang sa makapasa siya, isang buong taon siyang umuulit na umuulit, nagte-take na nagte-take. Oh, yun. So, ayokong magaya do'n, so gumastos ng gumastos ng gumastos, ayan. Okay, explain ko. For migration purposes, okay, kasi di ba iba-ibang stage ang migration. May skills assessment, may, ayan, meron ako dito. Come here. Hello! Say hello, say hello. No, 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 Godi. Godi. Saglit na time out muna ha. Child-friendly tayo, child-friendly, wag kang mag-alala. Go ahead, go ahead. Sige Anyways, lang. okay. O yan, Okay. so anyways, ganito. Yung English test, okay, for skilled migration, tinatanggap ang 6.
Okay? So wala ka nga lang makaklaim na points for English. Kasi if you Okay. get a proficient score, ibig sabihin yun yung mga IELTS 7, PTE 65, 10 points additional. Pero pag superior ka, mga 90 at saka IELTS 8, so you get 20 points for migration. Pero kung kunwari, working visa, may mga iba-iba kasing categories yan eh. Pag working visa, okay lang kahit 5. Or kung kunwari mga employer-sponsored, kahit 6. 6 lang, pwede na. Okay? Ito naman ang sinasabi ko, okay? Yung ibang tao, yung sinabi mo nga na parang wala akong pera, hindi ko kaya yung English test na yan. Nung nandito ako nagsisimula ako sa Australia, I did my English test as well here. Yung mga nakasabay ko mga 20 times na nag-English. Kasi if you gain a bachelor's degree or a diploma, 2 years, that's 10 points. Okay? But if you get a superior English, that's 20 points. So, pag magdi-diploma ka, that will cost me $26,000, sabi ko nga, in 2 years, 3 months. Okay? Kung i-invest ko na lang yung pera na yun sa IELTS, kahit linggo-linggo mag-IELTS ako, that's only $300 every week. So, 300 times 50, so mga 15,000, mas mura pa rin siya. Okay? Kesa So, diba, okay. yung thinking mo, yung parang, don't just do it. Talagang ako, yung lahat may logic eh. Tingnan ko na parang, I would rather do that than take up another degree para lang maging PR sa Australia. Alam mo yun? Kahit hindi ko siya iintindihin ko talaga siya. Yung parang kahit linggo-linggo na ako mag-take para ko, relax ka na, kabisado mo na kung paano, that's still fine. Okay. Okay? Eto na. Just a quick history in you migrating to Australia. Kasi ladder yung nangyari sa'yo. Una, ano ba, nag-tourist ka ba? Tapos biglang Hindi. nag-aral ka na? O ano ba? Hmm. Paano ba ito? Paki-explain. Okay. Paki-share. Ayan, hindi explain eh. Share. Okay. So, explain ko lang sa inyo kasi syempre parang yung mga tao ang iniisip na ngayon na, uy, si Miss Kai, ano siya, parang ang dami na niyang narating. Okay? Tama to na may behind the scenes ang lahat ng bagay. Okay? I Mm-mm. graduated from FEU, Far Eastern University, 2008, Bachelor's of Science in Nursing. Ayan, oh. Pagkatapos po nun, Kapatid ni Trish, taga FEU din. May kilala ka bang Irma Oles? okay, Ayan. mga Tamaraws, okay? Mabuhay mga Tamaraws. Pagka-graduate ko, syempre magbo-board exam pa ako. So, nung nag-board exam ako, hindi mo kagad malalaman yung result. Hindi ako pwede maging unemployed. So, pumasok ako sa call center. So, yung mga BPO Okay. dyan, hello din, pathway to Australia. Diba? Sa PCU, unemployed, sa BPO, BPO. oo. Okay. Once I got my registration, nag-apply na ako sa mga hospital. And unfortunately, ewan ko ba, kasi hindi daw ako yung mga parang top 4 na eskwelahan. Kaya, syempre, unemployed, ultimo guardia, sabi sa akin, ma'am, wala ka, wala. Talaga wala kang Pati sa pag-asa. Wala ka ng unemployed. future, ma'am. Ma'am, wala ka talagang future. Parang ang nakita ko kasi sa Pilipinas, pag hindi ka, wala kang backer, pag hindi ka, Ay, ano yung, totoo yan. parang pag hindi ka maputi, porselana, balingkinitan, Hindi ka parang pasok. biktima tayo. Hindi ka pasok, wala ka nang future. Hindi mo rin natik yung box. Oh. Wala ka ng future. So anyways, di parang ako, paano ba to? Ano ba mangyayari sa buhay ko? Kasi kung ultimo si Oh, Manong wait. Guard, ayaw ko Wala bigyan ng akong sabihin na, opportunity. wala akong sabihin ng mga pangalan ng ospital, pero kailangan Oo. sexy ka, di ba? May height Oh, porcelana requirement. skin. Oh, Oh, tas maputi. magkano sahod sa'yo? 10,000. Thank you po ah. Parang kulang pa yan sa pang-maintain ng porcelanang balat. So anyway, ganun yung nangyari sa akin. So nag 1 year ako sa BPO, but then I realized, ang eye-opener sa akin nun, okay na malaki na kinikita ko nun eh. Meron ako nakitang parang colleague ko na, he's probably on his 60s and he's still answering calls. Then I Mm-mm. kinda, parang naisip ko sa sarili ko, do I wanna be like that? Mm-mm. So kung Mm-mm. kasi ito Mm-mm. yung trabaho na nakaka-addict na okay na tayo eh. Pero ito na ba yung gusto ko? So sabi ko hindi ata. So sige, quit na lang ako. I-push through ko ulit itong nursing na to. So dahil nga walang gustong tumanggap sa akin, nag-start ako ng mga training. Kuha ko ng IVT, bayad ka na naman, mga BLS, ALS, EMT, lahat na. So, kumbaga, you equip yourself. Tapos, at the same time din, kasi yung parents ko, meron silang medical center. So, dun na rin ako nagtatrabaho. Yung parang dating tumatambay ka lang doon, di ba? Natuto ka doon. So, you assist the doctors as well. Di ba sa atin sa Pilipinas, ang requirement lang is kailangan hospital para masabing, big shot ka na nurse. Okay? So, nagpunta ako ng Australia. Dapat pupunta ako ng UAE. Yun dapat ang gagawin ko. Yung parang mag-EMT ako.
Pero napunta ako ng Australia on a student visa, 6 months pa, certificate 3 age care. So, hindi ko na alam kung paano mangyayari. Hindi ko nga pinangarap yun kasi magkakautang lang. Wala kaming pera eh. So, pagdating ko dito, ang naisip ko na lang, I just have to make it work. I just have to make it work. Kasi pag hindi to nag-work pag uwi ko, may utang ako. Paano ko babayaran sa ako kukuha, right? So, yun ang ginawa ko. I focused, I researched talagang, and I prayed a lot. I prayed from the bottom of my heart and sabi ko, hindi mo ako dadalhin dito kung walang rason. But in all honesty, I didn't know where I was heading to talaga. So from there, nabigyan ako ng opportunity na kuha ako ng registration. Nung nag-expire yung 6 months visa ko, believe it or not, nag-tourist visa ako after nun. Ngayon, hindi sa pwede. Hindi ko i-advise kahit kanino ang pathway ko, okay? Kasi para siyang may mga bagay na parang baka ma-stroke na ako kasi alam mo yung sa worry, sa stress yung level. So, parang sa akin is you have to plan it ahead, especially if it involves your family's future. Nung ako kasi okay lang, bata ako eh. Wala namang mawawala, sarili ko lang, 'di ba? So Mm. yun, hanggang sa nakuha ko yung registration ko, hanggang sa na-sponsor ako ng hospital, until I was working like eto na sa emergency, sobrang dream job ko to. But then I realized what's next. Parang can I see, yun na naman, parang kaya ko ba na hanggang 60, 65, nandito pa rin ako sa job na to. Meron lang ako, sorry. Para masagot lang talaga si Simply LG at magpatuloy na tayo sa ating Mm. sharing of your personal experience. Hi. Hi ma'am, ako muli ask ko lang po for follow-up. Ma'am, kasi nga po, na-refused yung application ko. So, pwede lang ako mag-re-apply uli sa agency ko ngayon. Kasi may 70 days na binigay. Ano yung 70 days? Stand Okay. down? Sino nagsabi na bakit re-apply sa agency nyo lang? Alika nga dito. Meron tayong bisita. Alika, kami. Okay? Hello, Gordy! Hello. Say hello, Ayan. everyone. Hello, everyone. I just woke up. Okay, mama working. Okay, go. Okay, anyways. So, number Ayan. 1, sinong nagsabi sa batas na sa agency nyo lang pwede mag-apply? Maybe because you've already put a down payment ng Oo, pera. Kaya yan. hindi nyo Oo nga. makiklaim. Siguro yun lang naisip ko, okay? And yung 70 days, bakit 70 days lang? Kahit nga the next day, pwede kang mag-apply or next year pa eh. What's the urgency? In 70 days, the border is still closed. Okay, that's a guarantee. And if you're the Department of Immigration, why would you issue a visitor visa? You need to have a compelling and compassionate reason. It's either you have a family here na kailangan ka, or what, you have to have a reason why you need to enter Australia. But if you're gonna say you want to visit Sydney Opera House, lockdown po dito, parang social distancing ang mga tao, hindi pumupunta sa Opera House. So, hindi masaya Okay? ding mag-tour. Oo. Okay, so Mm-mm. okay, so ayan na. Papunta ka pa lang as a nurse, tama ba? Doon sa Oh, pathway yun. na yun. So yun, fast forward ko na nga, nag-work ako sa Wollongong Hospital, tapos nag-apply ako sa emergency department sa Royal Prince Alfred Hospital, ang one of the best critical care hospital here in Australia and Sydney. Kaya I'm so blessed. Until now, I'm so grateful na nabigyan ako ng opportunity na mag-work doon. Yung pag-alis ko naman doon, hindi dahil I hate my job. I love my job. But it's just that I wanna, do something else. Yun lang yun. If I would be given the chance, syempre gusto ko uli bumalik doon. Ay, mahirap ba maging nurse dyan? Yan yung mga gusto nating tanongin eh. Mga totoong sagot. Mahirap Anong ba? in terms of mahirap? Parang, Mahirap okay. makisama. Ano ba? How does everyday work for you? Ano ba? Ano bang Okay. ginagawa mo sa So, araw-araw? Kinakain mo? sa emergency kasi, more on very random, walang fix na, unlike sa mga ward nurses na parang minsan kung ano yung pasyente mo ng 4 days ago, sila pa rin. Sa emergency, we get a lot of like different patients eh. Siguro ang number 1 kung yung pakikisama, just be respectful and professional. You don't have to be friends with everyone. You just have to Correct. be respectful. You just do your job. Yun lang. Oh, yan. Okay, wala Oo. nang mga parang politika, personal parang Agenda. professional. Oo. Based on my personal, parang professional na lang tayo, okay? Okay, yun. Okay 'yon. So, if you parang master that, kahit anong trabahong gawin mo, you'll be fine. Kasi parang sa Pilipinas, ang daming time makipagchismisan na, "Ay, alam mo yan, yung katrabaho natin, ayaw tumambay kasama natin, nakakairita siya." Dito kasi wala kaming time doon. We really do parang we do best
working. After my free time, chika-chika, pero hindi ibig sabihin nun kailangan, chumps-chumps After tayo. work may level up pa tayo, 'di ba? Yeah. Hindi, gusto na nating umuwi on our Yeah. And personal ano, exactly. accord And na during your free time, break time, okay, you're not paid. You don't have to speak to people you don't want to speak to. Okay, because that's mm, your break time eh. So you sa'yo spend lang it 'yon. wisely. Spend mo either you want to be in peace, quiet, i-calm down mo na yung self mo, you want to speak to your family members, that's fine. Walang pilitan kasi dito. But, okay, you are expected sa role mo as an emergency nurse. Okay, so you have to be knowledgeable, you have to be able to parang alert the doctors, yung mga ganon, kasi hodang ano pa yan drama mo sa buhay. Pagdating sa clients mo, sa patients mo, okay, hindi mo pwedeng idahilan, kasi magkaaway kami ng doktor na yan, kaya ayokong punta. Who cares? Okay, patient Mm, first. Okay, correct, so yes. otherwise, marami kang matututunan kasi the best of the best doctors, the best of the best nurses, maraming Filipino doon. Kung may mga nanonood ako mga Filipino nurses sa RPA, hello Mafia! Sobrang saya kasi lahat sila mga from different universities din sa Philippines. So, yun. Alright, and ito na, being a lawyer. Okay, i-clear ko yan ha. Kasi to be honest, lahat ng tao, ang tawag sa amin, migration lawyer, migration consultant, migration agent. Okay? So because we did specialize in migration law. Okay? But I am still in the process of studying to become a solicitor. So I still have 2 years and a half. So yon, nag-aral ako, nag-further ako ng career. So I started studying last year ng pagiging solicitor naman dito sa Australia. Aside from already a registered migration agent, consultant, migration lawyer, call us whatever. Okay? So, Okay. nakakapagod siya, ang daming binabasa, pero it's very interesting, it's very challenging, it's very fulfilling. Ang dami mong natututunan na na-explain ko sa ibang tao, yung parang common sense sa akin. Parang ay, minsan nga, eto ha, meron ako palaging maling ginagawa. Pagkatapos kong mabasa ang isang bagay, sasabihin ko lang sa kliyente ko, ay hindi, madali lang yan. I have to say, hindi siya madali. But for me, for some reason, I have to hold myself na, baka kasi ibisipin ng tao madali. But that's how I look at it. Na parang, I look at it like hindi siya komplikado. It's just a step-by-step process. Okay. Yun. So, Okay. yun, enjoy ako kung anong ginagawa ko ngayon. Kasi, like, Immico is me. Okay? It's not like Immico yung kumpanya na parang company lang. Parang, I also work for Immico. So, makikita nyo, sobrang busy ko. Kasi pag, kunwari, kahit may Immico ngayon, kung bukas, hindi happy ang mga clients ko, pwede mawala ang Immico bukas, diba? And I don't Mm. want to parang let that happen. Kasi, ano to eh, while I'm doing nursing, 'di ba? Ito yung kwento noon. Nung nag-start ako ng Immico, I was actually pumapasok ng umaga sa hospital. Afternoon, nandun ako sa opisina kahit wala akong kliyente. Okay, basta I'm just feeling it already. Nagbabasa ako. Sige, parang nagpe-prepare na ako. Bumili na ako ng 100 folders. Natatawa nga ako eh. Kasi sabi ko, ikaw ambisyosa ka talaga, 100 folders. Pero Ready agad eh, ngayon, no? my staff would Kulang. remind me. My staff would Kulang ang remind me 100 palagi. folders. Ngayon, kulang ang 100 folders. Exactly. Ang staff ko palagi ako i-remind, Kai, bili na tayo ng mga folders. Parang, it's like humble beginnings na parang, nung nagsimula ako, and who would have thought na aabot tayo sa more than 100 folders, di ba? Na parang, ang sarap And lang sa pakiramdam. 3 offices. Mm. Oo, pero, 3 offices, pero at the end of the day, it's still me. Okay? Kaya lang ako naglagay ng mga offices is so that people, you're from different time zones, and sometimes when you feel like more confident at saka mas nagtatrust ka pag naalam mo na may opisina ka mapupuntahan, may tao. May Yung sa Dubai hahabulin. namin, it Oh. was lucky dahil yung Department of yung embassy, ng Australian Embassy, nasa taas lang ng building namin. So talagang plus points pa siya sa amin, 'di ba? Yung credibility kasi kung kumbaga if I'm doing some illegal work, bakit naman itatabi ko pa sa embassy ng Australia sa Dubai, 'di ba? You know? So that's how confident we are. Although I'm not gonna claim that I'm the best. I've just been in the practice for 3 years, but surely I'm very passionate with what I do, and I consider your application my application. So yun ang pinagkaiba ko naman sa ibang tao. Okay, sa mga ibang Okay. agency. Okay, So like I said,
we really grasp a lot of things from you and sobrang na-inspire kami sa journey mo. And hindi ito dahil ito lang yung gusto mong gawin, ito talaga yung naging journey mo din. So alam mo rin yung pakiramdam ng ikaw maglalabas ka ng pera, yung mithiin mo na maging maayos yung buhay mo. Ayan, nandyan lahat yan eh. So ipapahawak mo yan sa taong may knowledge talaga. So wag kang ano ba tayo, mag-atubili na ibigay ito sa tamang tao. At ibigay talaga ito sa tamang taong hahawak ng application mo dahil dito nakadepende yung bukas mo. At saka April, yung pagma-migrate or kunwari pag-aral lang sa Australia, pagpunta sa Australia, hindi yan about visa lang. Okay, it's a scary place at the end of the day. Mm. And sometimes, um, especially during your adjustment period, you will feel like lonely, isolated, and I already said to everyone at Imiko, you're free to come here. You will never feel alone. We will be here for you. Kami ang pipick up sa'yo sa airport. Kung may tanong ka, kung merong try manggoyo sa'yo, verify it sa akin. Tawagan mo ko na, Miss Kai, okay ba to? Tama ba to? Tama ba tong sinasabi? Kasi everyone tries to, make it sound like we're helping you eh. And na-frustrate na ako na tama na. Tama na yung Mm. mga panggagano natin sa mga kapwa natin Pilipino, lalo na dito sa Australia. 'Di ba? If you really wanna help, help. Help. Pero wag yung parang ending is ginamit pa natin yung parang you're already citizens, you're already PR. Tulungan na lang natin yung mga temporary pa na nagta-try their best, 'di ba? So yun lang Tama. yung sa akin. So with Imiko, you can yun lang ang masasabi ng mga client ko. Visit our Facebook page. You can read reviews, mga experiences ng mga clients namin sa performance namin ng Imiko. We don't just offer visa processing. Okay, that's just one of the maraming perks. Okay, you can come to us, talk to us. We can be your friend as well. And at the same time, I think yung meron na akong client na na nagkaroon siya ng parang hospital procedure. I was there. Wala siyang family dito. Ako ang sumama sa kanya. Okay? So those Okay. things that you cannot find in other agents. Okay? So, Yun lang. ito, very personal, may personal touch, may puso, at sigurado all through your path na kung imiko ang hawak sa'yo, at magpo-process din, hindi lang nagsa-stop yan sa pag-approve ng visa mo. They will take That's care of true. you if you need help. And it is genuinely caring for you. Hindi ito yung, bukas, dahil tapos ka na magbayad, wala ka na maibabayad, tsapuwera ka na. Hindi doon nagsa-stop ang relationship eh, di ba? That's right. And as a migration agent, I will never ever promise you a visa grant because that's illegal. I am not the Mm. Department of Home Affairs. Okay? Pero ipe-prepare na kita na pag na-refuse tong visa mo, these are the steps that we're gonna do. And also, if I know that this is a high risk for refusal, I will not submit it anyway. Okay? May So kung may discussion mga kayo diyan. refusal kayo dyan, kung naisip mo na parang there's purpose, may reason bakit. Okay? May case officer, sabi ko nga sa'yo, imaginein mo na lang na it's a job as well. Being a case officer, it's a job. You have bad days, it's a human being. Okay, you will have your good days, your bad days. Baka nga nakipag-break ka sa jowa mo and so on. But I will make sure that yung pagka-decide ng paper mo is lawful. Okay? Pero bago ko pa yan, alam ko na eh. Alam ko na yung magiging issue sa'yo. Okay? So we wouldn't submit an application na alam nating high risk. Okay? Yes. So, okay, to conclude our session, dahil na-discuss na natin yung iyong experience and journey, what would be your advice to your viewers? Advice? And future Okay. viewers, dahil ang live stream natin, nandyan lang yan, 24 hours sa Titas of the South. So, yung mga nakamiss, dahil meron akong kabarkada sabi, ay, sa Canada, April 2 a.m. na. So, pwede ko bang bisitahin yung live stream ulit? Pwedeng-pwede po. At i-message nyo kung kailangan nyo ng more info or I can directly get Kai to answer your questions. Okay, so Okay. what is your advice? Okay, ang advice ko sa mga gusto mag-Australia, okay? Um, it's gonna be like a commitment. Okay? Kahit marami kang pera, kahit ready na yung papel mo, pero you're not committed on what you wanna do, pwede ka pa rin mag-fail. Okay? I always tell people that, planning your migration will not be like, parang rainbows and butterflies. Katulad may mga agent na nangangako, na pagdating mo doon, mayaman ka na. No.
It's like going to a battle. You have to prepare mentally, physically, emotionally, financially. Okay? But, ito naman ang pangako ko sa'yo. Just keep going. And it's all gonna Mm. be worth it. Okay? It's all gonna be worth it. Who would have thought that person na unemployed sa Pilipinas, andito na, nagsasalita sa harap nyo, and giving opportunities to everyone na come to Australia kasi binigyan ako ng opportunity on the grounds na mag-hard work ka naman. Hard work. Hindi Mm. pwede dito Hindi ang Netflix and chill. Wala, walang hindi puwedeng mararating ang jowa Netflix agad and gano'n. chill. Pero may lusot Exactly. yung jowa agad? Hindi naman. Okay. Ayoko kasi, Usapang jowa, okay. okey. Pwede naman talaga kung may jowa Puwede, ka, oo. okay? But then, it needs to be a genuine ongoing relationship. Hindi lang basta Okey. jowa-jowa. Iba-ibang Ayan jowa, guys, okay? So, oo. criteria na naman tayo, mga friends. Hindi puwedeng jowa agad. Okay. Okay. So, contacting Immico Consultancy, I'll be flashing their contact details again. So, take note of it. Or you can message Titas of the South. I can share it to you. Or you can come back to this live stream. Lahat po. Ayan, like kong fina-flash. Facebook page, ayan. Immico Consultancy. They have 3 locations on that. Kung makikita nyo, 3 yung Facebook page nila. Dubai, Philippines, and Australia. But At regardless, you can malay mo communicate puwede bang ko. New Zealand? Oh, puwede pa din kasi si Kai 24 hours 'yan, open. Parang ano, 7-Eleven gano'n. Okey. Tapos contact info, ayan, andiyan na po sa screen, paki-take note or again, message us. And to fix an appointment, ayan po ang link. So, I also placed the link on the chat box. You can scroll up, you can grab it and book your consultations now. So, any shout outs, Kai, for your friends, family in the Philippines, clients around the world? Actually, hindi ko kasi nakikita sino yung mga nag-review eh. Pero, thank you for supporting Immico Consultancy sa mga clients ko na lang na always believing in us. Ito yun eh. Parang you hired me to do this service. So, Mm, ako magte-thank you sa inyo for trusting me. Okay? So, okay. laban lang. Excited na ako sa mga clients ko na malapit na naming makuha ang permanent residency yan. Yung sa mga nagsa-start pa lang, just hang in there. Nandito lang naman ako, okay lang harapin yung mga challenges. Ano pa ba, yung mga Pilipino dyan na nangangarap makapunta ng Australia, hindi pangarap ang Australia. Ang Australia ay 8-hour flight lang po. May Cebu Pacific pa. So, murang-mura na. Okay? So, ang pangarap kasi mahirap abutin eh. Pero if you really wanna come, you have to take that risk. Okay, Okay? eto, meron lang ako napansin. Meron na bang nagbanggit pala ng eto last question. Like, may agency daw na naghahawak ng application niya. Pwede ba siyang lumipat sa'yo? I mean, is it disrespectful or alam mo 'yon, Okay. how do they go about that kung hindi na sila happy sa mga current agencies nila? Depende ano bang klaseng agency 'yan? Education agency ba 'yan o migration Okay. agency? If it's a migration agent, of course, it's unethical na kunin ko lang. Siyempre kailangan Okay. i-inform 'yun at i-withdraw yung, contract niya do'n, lipat siya sa'kin. And if it's for an education, student visa service fee ko ay free, okay? Okay, So, note free. so free, so you save actually 2 to 3,000. Pasensya na sa mga previous clients ko. Gano'n talaga, We parang, name. we have to, support naman na yung kung kumbaga, if I have the capacity, okay na. Diyan ako na lalong lumuluwag, okay? Pero, hindi niyo expectin na dahil free yung service ko is expectin niyo na parang bara-bara lang trabaho para pa rin kayo nagbayad ng $3,000. But for the rest of other visa, skills assessment, permanent residency application, partner visa application, we have a fee po. Okay? Okay. Yes. All right. So to wrap it up, thank you to our lovely and masugid na mga viewers around the world. So, salamat sa mga nagbigay ng questions at hello daw Okay. sa mga taga okay. Any Kai, do you have Nakalimutan anything? nating batiin, parang hello sa mga Scholasticans, especially sa mga Ayan! 2004 batch namin. 2004 Sa mga batch. Kulasa, medyo iilan na rin kami na nandito sa Australia. So, mga gustong mag-plan for Australia, contact me. Anytime I'll be happy to assist you. Sino pa bang pagkakatiwalaan natin? Kapwa Scholastican din, 'di ba? And Oo. suportahan natin, ayan. Yan ang pinakaimportante, suportahan. Ayan. So, thank you so much and to wrap up, alam mo ba kung sinong episode natin next week? Eto na, ire-reveal ko na para sumaya ka next Sunday. Sino? Ang VP. Okay, VP siya.
youngest VP we know in our batch. Ayan. Okay. Siyempre, sino pa ba? Si Miss Nafisa Kadir. Ay, Okay. So, wow! I will make an announcement tomorrow who she is, what company she is actually Big holding time. on. Yeah, it's time. Uh-huh. Okay, isa-isa. Ayan. So, Naf, alam mo na kung nandito ka rin, nanonood ka, ikaw na ang susunod. At alam mo na yan, mga bigatin. Ayan. Oh, yung mga success story. Happy tayo dyan. Sino ba naman That's hindi right. magiging happy sa mga success stories natin? So, thank you again, Kai, for having us today, for being our guest today or tonight. Ito ay isa sa mga uh, advocacy ng Titas of the South. Hindi lang makatulong sa'yo or sa viewers, sa mga potential na mga tao na naloloko or para bigyan sila ng linaw sa kanilang isipan na ang Australia, bukas yan para sa lahat. Yun nga lang, you have to also do your part. Tama ba? That's right. That's right. Ayun. Salamat. Okay, thank Thank you you, again. April. Thank you, Titas of the South. And thank you for everyone na nagstay at nakinig sa chismisa namin. So, if you wanna Oo. contact us, ito yung link if you wanna book me. It's a free consultation. Sydney time Yes, po ah. So, what I will Sydney do, time. because we've already sent yung mga Zoom invites, yung mga bagong nag-book ngayon, we will send you later on para for tomorrow. Okay? And then, yun na, I will walk you through, pero medyo direct siya and medyo quick lang siya. Okay? All right. So have a great Sunday, everyone. This is Tita Trish saying hello. Ayan. So, all right. Let's bid farewell. Bye. Thank you for being here. Thank Thank you. you. Thank you, everyone. Thank you, Kai, Bye. again. Okay. Bye.